Totoo, mare, ang balita. Oh. Wow! Hello mga ka-Bebsi! Welcome back sa ating YouTube channel, ang Bebsi Vlog! And for today's video, challenge tayo ni Bebsi. At ang challenge niya sa akin ay... Pumili ng ano, full face makeup worth 250 riyals only. So, nabili ko ba? Nakabili ba ako ng full face makeup sa halagang 250? Saan makakarating ang 250 ng Bebsi na yan? Kaya kung interested ka at gusto mo malaman ang mga nabili ko, please keep on watching! And sa ating mga ka-Bebsi na hindi pa nagsasubscribe, please subscribe at kung magustuhan mo ang video na ito, i-like, comment, and share mo na din. And please don't forget to hit the notification bell button para naman updated ka sa ating mga future videos! So mga ka-Bebsi, without further ado, let's get started! Papakita ko na sa inyo kung ano yung mga nabili kong product! Sobra si Bebsi talaga magpa-challenge talaga eh. Talagang hindi ko hihindihan yung challenge niya kasi gustong-gusto ko yung mga ganyang challenge na pa-makeup-makeup na bili-bili na yan. Gusto ko yan! Tuloy mo lang yan, Bebsi! Go! Kaya yon, pumunta kami kahapon doon sa DFC Mall and wala akong maisip. Sabi ko, ano kaya yung mga murang makeup? Eh, mga Maybelline, L'Oreal, medyo pricey yung mga ganyan. So, nagpunta kami sa Charisma. Sa Charisma, nandoon yung mga affordable makeup. Merong Catrice, may Essence, merong mga Max Factor. So, kompleto sila doon. Meron na rin silang mga gamit pang makeup. Kaya kung gusto nyo, interested kayo, dalaw na kayo doon sa Charisma. Meron dyan sa DFC. Total na nagastos ko is... 247 riyals. Meron pa akong sobrang 3 riyals kay Bebsi. Tip ko na yan sa kanya. So, papakita ko na sa inyo yung mga product na aking nabili. Ang nabili ko is itong foundation nila na All Day 16 Hours Long Lasting Makeup. This one. I'm in the shade of 15 Soft Cream. 28 riyals lang siya, pero titingnan natin kung maganda ba ang kanyang performance. And after nyan, hindi na rin ako bumili ng foundation. Ang ginawa ko is ito na lang yung banana powder ng Essence. Brighten Up Banana Powder. Ito yung pang mattifying at saka pang finish ng ating foundation. Okay, eto naman is 22 reals lang. Napanood ko kasi maganda rin yung mga reviews nito. Kaya check natin kung totoo ang balita. Then after that, bumili din ako ng pangkila. Ito ang essence ng ano, Brown 02. Yan, ito. And hulaan niyo kung magkano siya mga ka-Bebsi. 10 reals lang siya. Check natin yan mamaya ah. And of course, natatandaan nyo ba yung mahal na eyeliner na bili natin dun sa Monoprix before, yung nabitag kami. Meron silang katulad sa Essence. And hulaan nyo mga ka-Bebsi kung magkano. Ito siya. Kulay itim siya na eyeliner. 20 riyals lang siya mga ka-Bebsi. Diba? Ang galing! Tapos, meron tayo syempre mascara. Ito, maganda yung mga reviews na nakikita ko na nito. Maganda siya, mga ka-Bebsi. Ang kiniklaim niya dito is nagpapa-volume and nagpapa-long siya ng ating mga eyelash. Para daw tayong naka-false eyelashes effect. Tingnan natin kung totoo yan. Ito ay nagkakahalaga ng 23 riyals. Can you believe it? And meron din tayong nabiling lipstick. Siyempre! Ang kinuha kong shade is Ultra Last 08. So, 17 riyals lang siya mga ka-Bebsi. Oh my goodness. Pero hindi siya transfer proof. Kaya tingnan natin kung ano yung paano yung performance niya. Grabe mga ka-Bebsi, sa halagang 247, dami na nating mabibili talaga sa Essence. And itong blush on, yan, nabili ko siya for 18 riyals. OMG! Ito yung mga gusto kong blush on. Yung mga light color lang siya. Ang shade niya is 30 Breathtaking. Then, ito ang pinakagusto ko. Yung ating palette. Highlighter palette. Ito ang laman niya. Tignan nyo mga ka-Bebsi. Mamaya i-ano natin yan. Swatch natin. Ayan. At ang halaga niya is 37 riyals. And
last na aking nabili is ang eyeshadow palette ng Essence. Ito siya, mga kabebsi. Oh, diba? Sulit na sulit ang ano ang presyo. Ito ang pinakamahal kong nabili. 47 reals. Yes, ito na yung pinakamahal nila, mga kabebsi. Kaya without further ado, tayo na't mag-makeup! Siyempre, ang una kong itatry is ang ating foundation. Okay, ang kiniklaim niya dito is long-lasting makeup siya. All day for 16 hours. So, let's see. Sabi niya dito, the long-lasting and lightweight makeup provides a flawless, silky complexion that lasts all day. So, tingnan natin kung magaan ba talaga siya sa face. And tingnan din natin kung matatakpan niya yung ating mga pores and dark spots. Ah, okay. Depump siya. Nice. Then, yun, depump siya. Sana okay yung shade niya para sa akin, ah. So, ito na yung ating product. Shade niya. Tingnan natin, ha? Ayan yung shade niya. Parang ano siya, parang okay na siya sa akin. Tingnan natin kung sasakto siya sa kulay ko. Blend na natin siya. Mabango siya. Mabango siya. And in fairness. So, mga kabebsi, wala akong biniling concealer, ha? Kasi, hindi na magkakas yung 250 natin. Okay na to kasi meron naman tayong foundation. Tingnan natin kung buildable siya. And tingnan natin kung matatakpan niya nga talaga ang ating mga dark spots and pores. Kabila naman. Pwede naman nating dagdagan ulit. Yun lang sana hindi siya mag-cake kapag ka dinagdagan ng tinagdagan. Kasi minsan may mga ganung foundation na pag sobrang dinadagdagan mo, pag dagdag ka ng dagdag, nagki-cake na siya. Ah, okay. So, dapat pala medyo, ano, madami. Hindi siya sobrang matte. I love it. Kasi parang natural lang siya. And nagbe-blend nga talaga siya dun sa skin ko. O, parang parehas na kami ng complexion. Yes. So, tingnan natin dito kasi meron akong diyawat dito. Uy, nice! Ang ganda niya! Buildable siya, mga kabebsi. And hindi siya sobrang matte. Alam mo yun, meron tayong glossy effect. Ayan o, kita niyo. Hindi lang niya natakpan itong itim ko, pero okay lang niya. And totoo ang balita, lightweight siya. Ang ganda niya, mga kabebsi. Grabe sulit. 28 reals, mga kabebsi. I love it! So, ayan. I love it! Ito na yung ating foundation na ilagay ko na. Ang next natin gagawin is itong banana powder. Maglalagay na tayo nito. Ibe-bake na natin siya. Ayan ang kanyang shade. Tingnan na natin ang feeling. Oh, natural color lang siya. Hindi nyo makikita dito, mga kabebsi. Ayan siya. Diba? Kasing kulay ko lang siya. So, let's try! Ang gagamitin ko is itong sponge na nabili ko lang sa Daiso. So, ganyan. Gaganyan ko lang siya. Parang ito, ganito din yung ginagawa ko sa pulbos eh. Diba? Para hindi din iwas oily. And then, dito. I love it! Okay, nalagay ko na. Hayaan niya muna nating maluto siya dyan. Ang gagawin ko na is makikilay na tayo habang niluluto natin yan. Tanggalin ko lang yung powder sa aking kilay. Napabahan akong magkilay kasi hindi ako sanay ng lapis niya. Sana okay siya, hindi siya masyadong pigmented. Okay, ito ang ating pangkilay. Ipapakita ko sa inyo ang kanyang shade. Uy, medyo mahirap siya ha. Ayan ang kanyang shade. Dark brown. Medyo mahirap siya, mga kabebsi, ni shade. Ayan. Yan siya. Yan siya. So, mga kabebsi, start na tayo magkilay. Okay? Babalikan ko kayo. Ayan, na-drawingan ko na ang aking pagkikilay. Ngayon, yung shade ko na gamit pa rin itong lapis na to. Tingnan natin kung magiging okay siya. Kinakabahan ako, mga kabemsi. Hindi kasi ako sanay maglapis lang. So, ayan mga kabebsi, may kilay na ako. Nalagyan ko na siya ng kilay. Medyo nahirapan na ako kasi hindi ako sanay ng lapis lang. Sanay talaga ako yung gel type. Tapos, ginagamit ko siya ng ganito. Kaso, naka-pencil tayo. Pero okay lang. Maganda siya, mga kabebsi. Hindi siya sobrang pigmented. At naaano ko siya, nakokontrol ko yung pagkikilay ko. Unlike dun sa isa nating nabili, no, kung natatandaan nyo sa previous video. Pag ganun ko palang sobrang ano niya niyang kapal. Kaya, okay siya sa akin. Okay ang 10 reals natin. And let's proceed na. May kilay na tayo. Puproceed na tayo sa ating eyeliner. Alisin ko muna yung powder sa aking face. In fairness, maganda talaga yung foundation. And maganda yung powder.
wala siyang coverage, pero ano siya, hindi namumuo sa face ko yung powder. Confirm ko nga. Yes, confirm. Confirm mga kababy. Hindi namumuo. Okay. I love it. I love Essence. Pwede na siya. Pwede na siyang pang starter pack ng mga beginners dyan. Ayan na. Proceed na tayo sa ating liquid eyeliner. Ito ay 20 reals. Okay, let's try. Kung malalagay ko ba ng maayos ang ating liquid eyeliner. Yan. Ito yung kanyang applicator. Tingnan natin kung madali lang ba siya. OMG! Ayan siya mga kabebsi. Lalagay ko na yung ating liquid eyeliner. Okay, nalagay ko na ang isa. Patutuyuin ko lang mga kabebsi. Uy! Bilis siya matuyo oh. Mga kabebs, hindi lang talaga siya masyado nakikita sa aking mata, pero mabilis siya matuyo. Ang ganda. Let's put the other side. So, ayan mga kabebs, nalagay ko na yung ating liquid mascara. Ayan na siya. Okay na siya mga kabebs. Ang galing niya mga kabebs kasi ang bilis niyang matuyo pagka ganun ko. And medyo pagdidilat, mga ilang ganun lang, 1, 2, mga 3 seconds lang. Nagbilang eh. Mga 3 seconds lang, ano na siya, tuyo na siya. Kasi mahirap ngang iwang basa yung liquid eyeliner. Mahirap ngang iwan na basa yung liquid eyeliner sa aking mata kasi nga yung ala kong talukap. So pagdilat ko, matutupi na siya, magsasama yung balat dito tsaka yung liquid eyeliner. In fairness naman dito, mabilis siyang matuyo. Kaya, check ang liquid eyeliner ni Essence. Ngayon, ang gagawin ko na is itong ating eyeshadow palette. Ito ang ating eyeshadow palette. Ang gagamitin kong shade is, ang pang base ko is itong Rich Pure, which is this. Ito. And then, hahaluan ko siya ng Hidden Treasure. Ayan. Of course, lalagyan ko siya ng glitters. Ang gagamitin ko is itong Modern Princess. Yeah, let's go! First time kong mag-eyeshadow ng blend. Kaya try natin kung pwede na ba akong makeup artist. Ang base ko is yun, yung Rich Pure. Okay, medyo powdery lang siya. Ayan o, grabe kung makikita nyo. Look, wala na matirang product. So, lalagay ko lang siya as a base sa aking mata. Okay na, maputi na yung ating eyeshadow. Then, ibe-blend ko siya ng, ito yung Hidden Treasure sa labas. And then, paloob, yan. Powdery lang siya, pero carry bones. Tayin ko lang siya mga kabebsi. So, ito na mga kabebsi, nalagay ko na yung ating Hidden Treasure. Ayan siya. Ang isusunod ko naman is yung ating Modern Princess. So, dito ko siya ilalagay sa gitna. Para magkaroon siya ng glitters. Let's see. Try ko, hindi siya kumukulay mga kabebsi. Tatry ko tong If the Crown Fits. Ayan ang kanyang title. Uy, okay to. Ito siya. So, let's try. Ayan, no, powdery siya talaga mga kabebsi. Pero, very boom lang. Sulit naman ang bayan. Kamay ko na nga lang. Ano natin? Ayan. Mas kumakapit siya. Kasi hindi kumakapit yung glitter sa brush. Ayan na siya. So, sa kabila. Dito ko lang siya nilalagay sa loob. Ayan. Okay na siya mga kabebsi. Nalagay ko na. Medyo iaano ko lang to ulit yung outer, yung ating labas. Nalagyan ko lang siya ulit. Blend. Ayan. Perfect! Kala mo, ang galing eh. Last na nga. Hindi kasi masyado nakikita sa camera eh. Pero maganda naman siya sa personal. Ngayon, ang susunod ko is yung ating, ano, dito sa baba. Kung ano yung nilagay ko sa taas as a eyeshadow, yun yung gagawin kong eyeliner sa baba. So, okay, let's try. Ayan. Okay, sa kabila naman, ganun din ang gagawin ko. Kala mo, alam yung ginagawa eh, no? Ayan na siya mga kabebsi. Ito na yung ating eyeshadow. And yung ating sa baba ng ating mata. Ginawa, panarehas ko lang din yan. Okay naman siya. Ang ano ko lang, medyo powdery lang ito, no? Yung ito lang yung may glitters, parang metallic. Kailangan mo lang talaga siyang gamitan ng kamay kasi hindi sumasama sa brush yung glitters. Yun lang naman ang comment ko, pero okay siya. Kumukulay naman siya sa mata ko. Sa halagang 42 reals, sulit na siya. Okay na yung ating eyeshadow, mga kabebsi. Okay na ako dyan. Simple lang naman
naman muna ang ating gagawin. Pag-aaralan ko muna kung paano yung totoong pag-blend talaga ng eyeshadow. Pero ngayon, ganyan muna, pasimple lang naman muna tayo. Ngayon, ang gagawin ko na is ang magko-contour. Ito ang kanilang contour, ang Essence Contour. Ito yung ating contour and then bronzer. Ito. And yung ating bronzer is one. Pag gagawin ko is ipag-mimix ko na sila. Ngan, mimix ko lang silang dalawa. Uy, powdery siya. Ayan o. Ano natin? Medyo maitim siya sa mukha. Medyo maitim siya sa akin. Tama ba? Medyo maitim siya sa akin pero carry bomb lang. Gawin natin yun ang paraan. Ka-shadow ulit tayo. Okay, sa baba, ganyan. Para hindi ulit bilugan ang ating face. Ayan, then sa noo. Ba talagang nagagawa ng contour? Medyo lumit na ang aking face. Medyo powdery lang siya mga ka-bebsi, pero carry bomb bells lang yan. Ayan na! Nalagay ko na yung ating contour! Lumit na ba yung aking face mga ka-bebsi? Okay yung contour niya sa akin. Akala ko maitim siya, pero nagbe-blend naman siya sa akin sa kulay ng aking face. Ayan, tingnan niyo, nagka-shadow na yung aking mukha. Medyo pumayat na, pati yung ganito ko. Kung ikaw ay hindi makapag-diet, contour is the key. I repeat, contour is the key. So, ito yung ating blush on. Ito yung kanyang shade. Ayan, ito ang shade niya. Breathtaking ang kanyang pangalan. So, tingnan nga natin. Hala, baka mamaya mabice ganda ako dito. Ay, bice ganda. Bice cosmetic. Yung naalala nyo ba yung pag ano ko lagay ko? Oh my gosh! Overwhelming! Uy, in fairness, carry boom. Subtle lang siya. Very subtle. Ayan. Gaganyan mo lang siya. Tapos ulit. Ay! Nakalimutan ko. Magkocontour pala muna ako sa ilong. Nakalimutan ko i-contour yung ilong ko. Kaya pala sabi ko parang may kulang. Parang hindi ko nakikita yung ilong ko. Nose bridge. So magkocontour muna ako ng ilong. Gamit ulit ito. Pero yung brown na lang gagamitin ko. And then ganyan. Medyo hindi nga siya ano. Hindi siya okay sa pang ilong ko. Kasi nahahalata na. Parang hindi compatible sa kulay ko. Yung contour. Pero okay lang naman siya. Ayan, medyo tumangos na ba? Tumangos na ba ang ilong ko? Ganyan. Gaganyanin ko lang ulit yung aking ilong dahil nga ayokong halatang drawing siya. So, okay na ang ating contour sa ilong. Proceed na ulit tayo sa ating blush on. Love it, ha? Uy, okay na pala to. Yan, okay na ang ating blush on. Malapit na tayong matapos. Maglalagay muna ako ng mascara. So, maganda daw to. Promising daw yung ano nito, yung claim niya. Kasi ang sinasabi niya is para kang naka-false eye na. Kasi nga napapahaba niya ay napapavolumize na yung iyong pilik mata. Since ako, manipis yung pilik mata ko. Let's see kung totoo nga ba ang balita. Ito ang kanyang applicator. Yan. So, tingnan natin. Mag-curl muna ako. Yan. Curl. Nung kinurl ko, hindi pa rin siya hindi pa rin talaga siya, no? Nag-umaangat. Why like this? Sa pa. Mga pang 1001 na to. Ayan. Okay. Medyo umangat na siya. Tingnan na natin itong mascara na to. Kung talaga ba na napapahaba niya ang aking Philip mata. Oh, in fairness. Ay! Bongga! OMG! Ayan na siya, kitang-kita niyo ng pilik mata ko. I love it! Mga ka-bebsi, try niyo to. Kung mga ka-bebsi ko dyan na walang, ano, yung maninipis sa pilik mata at maiikli. Ay, totoo ang balita. Totoo, mare, ang balita. Oh. Wow! Bigga! Try ko lagyan sa baba. Wala yung baba, mga ka-bebsi. Ayaw na talaga. Pero, in fairness, ito oh. Ay, ang galing. I love it. Check natin ulit mamaya pagka ni-curl natin siya ulit kung masaangat pa siya. Mga kabebsi, patutuyuin muna natin. Tsaka hindi siya masyadong mabigat. Pag ginaganyan mo, parang okay lang, light lang siya. Medyo matagal lang siya matuyo, yun lang. Pero, ang galing niya, ha? Okay, tingnan natin kung sana hindi siya bumaba. Sana magtagal siyang nakaganyan. Kaya ngayon, mga ka-bebsi, proceed na tayo sa ating highlighter. Okay, ito yung mga highlighter na meron sa palette. Meron tong Candlelit Glow, Major Glow, and Summer Glow. Okay, tingnan natin yung mga shade niya. Ito si Summer Glow. Ayan siya. Ito naman si Major Glow. Ayan.
And then si Candle Glow. Ayan, okay. Ayan siya. Sana nakikita niyo yung kulay niya. Pero ang gusto kong gamitin is itong si Candle Glow. Try natin. Oh, ay pwede na siya doon. Very boom. Laki ng pamaypay ko. So ayan, ganyan-ganyan ko lang siya. And then, sa baba, ito sa bibig. In fairness, maganda yung kanilang highlighter, oh. Tapos, and then, ang gagamitin kong pang-highlighter sa ilong is ito. Ganyan. Then, gaganyanin ko na siya. So, ayan mga ka-bebsi, nalagay na natin yung ating highlighter. Okay na ako dyan. Subtle, ano lang siya. Very subtle lang yung kanilang highlighter. Kaya check sa akin ang highlighter ng Essence. So, try na natin itong lipstick ng Essence. Hindi siya transfer proof. Pero let's see kung okay siya yung shade niya and yung kanyang performance. This is only for 17 reals. Kaya, yeah. Reklamo pa ba tayo, mga ka-bebsi? So, okay, bubuksan ko lang siya. Okay, ito ang kanyang lipstick. Yan, ganyan to siya kahaba. Yan. So, let's see. Ito ang kanyang shade, mga ka-bebsi. So, medyo hindi din siya matte. Glossy siya. Kaya, let's try this, mga ka-bebsi. Madali lang i-apply yung lipstick nila. Yun nga lang, talagang glossy siya. And, hindi ko siya masusuot kasi, syempre ngayon, naka-mask tayo. Siguro masusuot ko siya dito sa bahay. Pero pagkatapos ng pandemic na to at hindi na kailangan mag-mask, okay siya. Kung gusto mo yung glossy na type of lipstick, okay tong Essence for 17 reals, sulit na siya. And yung performance niya, hindi siya nakakapagpa-dry ng lips and magaan siya sa feeling. Yun lang ang comment ko dito. Kaya, parang ano siya, no? Meron na akong instant na lip gloss. So, ayan. Mga ka-bebsi, ang huli sa lahat is, i-ano ko na siya, i-curlash ko na yung ating pilikmata. Kasi tuyo na siya. So, ito na! Yun ang ating pilikmata, mga ka-bebsi. Okay, ang ganda. Ang ganda nitong ating mga nabiling product ng Essence. Sana gulat ako. Kasi sa mga ganitong price, sobrang sulit na siya. Mura na, sulit pa. Kaya mga ka-bebsi, try nyo to. Dalawin nyo yung Essence makeup products doon sa Charisma. Hindi to sponsored pero gusto ko lang i-share sa inyo yung aking na-discover na makeup product na affordable. Lalo na sa ating mga kabebsing budgeted dyan. Try nyo na to. Sobrang sulit mga kabebsi. So mga kabebsi, dito na nagtatapos ang ating video for today. I hope na nakatulong ako sa inyo. And yun lang mga kabebsi, kung meron pa kayong gusto mga products na ipatry sa atin, ay comment down below lang po kayo. Tatry nating subukan. Yan. Maraming salamat mga ka-bebsi sa pagsama hanggang sa dulo ng video na ito. Thank you and God bless! Bebsi out!